Guys, welcome to King Run Vlog. Nabot na gami guys sa among gani tanawan niya mong lugar. Muna guys ang among kalsada. Agianan. Nga kung partner in crime. Si Natasha. Nagapoy na screen bait guys, nanapon mi guys kay musuong na pud mi sa indot ng kasada. Na guys, mo ni among agianan karon. As you can see, diba nindot kayo Mota mo agyanan. Gabi kanindot Nana po ni sa among bukid. Amo ni ang bukid. Uy, naman din motor Natuali na. Natuali na ang motor. Nalubong na Grabe guys, hanip ang daan ito. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Grabe. Kawawa ng motor ko. Grabe, nakaka-fun dito. Tingnan nyo. Sa daan pa lang. Sobrang fun. Yan na to. Kung gusto nyo pang bumalik, ngayon tingnan nyo. Grabe. Pero maganda naman dito guys kung gusto kayong maglibang. Ayun, may mga puno. Gusto kayong mag-refresh, mag-refresh kayo para makakuha kayo ng fresh air. Diba? Fresh air. Yun. As you can see, grabe, bundok na bundok. Di pala, patag pala to. Kapatagan pala to. Bro, yung sasakyan ko, mahal pa naman yan. 20 million bili ko yan. Tapos yun lang ang mangyari. Grabe. Kawawa namang car ko. Yan lang yung car ko. Kawawa naman siya. Binili ko pa naman siya ng million. Tapos ito ang madaanan. Nako, grabe. Sa susunod bibili ako ng ano kayang maganda, helicopter, Sige nga, helicopter. Baka gusto kayong magbigay sa akin ng pangbili ng helicopter. Ibigay niyo na ang pang-helicopter natin. Ayun, malayo na sila. Ako, nandito pa ako. Guys, nabutan ako dito ng ulan. Kasi yun. Grabe yung daan. Hi guys. Ito na yun guys. Kawawang driver. Kawawang driver. Tinulak na lang. Tinulak na lang yung motor. Puros damo. Hi Dave. Abot na mi sa among nga area. Kadauron iyon ang pare. Bitaw sa mga patay. Okay guys, naabot na mi. Mahimasa na mi dire sa bomba. Guys, kibiyaan ra ko. Oo, kita ba nga bomba? Kibiyaan ra ko.
Okay guys, naabot kami guys. O, na po naman ko na gito. Kauban na. Konto. Hindi mo na ako makita. Tara dayo. Magtagay ko no, magtagay. Paklay. Tagi-tagi ka ba? Natulog pa yung tips mo. Sabi na. Muna ang pinakagwapa nga anak. Anak. Igso ni Kuan, ni Queen Bit. Pinakagwapa? Kailangan na ako, pre, ka ba? Yaki! Kuwan na ba daw ta? Tawag ani? Kambal? Oh, kambal. Kambal mo pa. Ha? Unggoy mo ka tanong. Ginoo ko. Gutom na ko. Wala may kisa ano. Plaso pa ba? Nawa na lang yung kita atong imong magbuwang. Loya. Aya. Katong picture ni mo sa balay. Ikaw na. Ikaw dili oy ako